sa mundo ng mga demonyo, may isang pangalan ang lubos nilang kinatatakutan. Ang kwentong ito ay tungkol sa pinakamalakas na witcher, na kinakatakutan ng bawat demonyo dahil sa kanyang tinataglay na lakas, hanggang sa nagawa siyang linlangin ng pinakamalakas na demonyo, at napatay niya ang taong minamahal niya. Nagsimula ang anime sa kagubatan, at mayroong isang kaleza na nasiraan kaya naman bumaba ang kanilang ama at ang anak nitong panganay, na inutusan niyang magbantay, nang umihi ang kanyang anak na lalaki ay pumikit ito sa sarap, kaya pinagalitan niya ito na huwag pumikit para makapagbantay ng maayos, muli niya itong pinaalalahan ng magbantay ng maigi, dahil siya ay mag-aayos ng gulong na nasira. Natatakot ang mga bata dahil narinig nila ang maraming kwento, tungkol sa mga halimaw na pumapatay ng mga bata sa gubat. Kaya naman kinausap sila ng kanilang ama, at kinumbinsi na hindi totoo yun, nang biglang lumabas ang isang sanga mula sa gubat at sumaksak sa ulo ng kanilang ama. Ang mga bata ay sumigaw sa takot at nagsimulang tumakas. Ngunit unti-unti silang nahuhuli ng sanga, at hinahati sila sa mga piraso. Habang ang panganay na anak ay patuloy pa rin tumatakas, kinuha siya ng isang lalaki, na sinabihan siyang manahimik habang pinapakiramdaman ang galaw ng demonyo. Pagtapos nun, lumabas ng walang takot ang lalaki sa gitna ng gubat, at sa pamamagitan ng espada sa kanyang likuran, napansin ng maliit na bata na siya ay isang witcher. Sa wakas, nagpakita na ang demonyo at sinimulan siyang atakihin. Ngunit lumalaban lamang ang witcher sa demonyo ng hindi seryoso, tila pinagpretripan -tri niya ito. Habang papalapit na ang demonyo sa kanya, pinalabas niya ang isang blue fire mula sa kanyang kamay at pinatay ang demonyo. Ang pangalan ng Witcher na ito ay si Vesemir. Habang siya ay nagpapakilala sa maliit na bata, bigla siyang sinakal sa leeg ng isang demonyo mula sa likod, ngunit agad na sinunog ng Witcher ang demonyo. Pagkatapos ng insidenteng ito, isang pagpupulong sa korte ang idinaos. Tinawag ng isang sorcerer na si Tetra Gilchrist ang hari at nagmungkahi na dapat nang patayin ang mga Witcher, dahil sa pakiramdam niya na lahat ng mga insidente ng demonyo ay pinipeke lang ng mga Witcher para sa pera. Habang siya ay nagsasalita, na-interrupt siya ng isang ibang courtier na si Lady Zirps. Ipinagtanggol niya ang Witcher, at sinabi na kung wala si Vesemir, wala sa kanila ang nabubuhay upang makita ang magandang umaga na ito. Sinabi niya sa Sorcerer na patunayan ang lahat ng kanyang sinabi, ngunit wala siyang ebidensya sa kanyang mga paratang. Pagkatapos ay tinapos na ng hari ang usapin tungkol sa mga Witcher. Dumating ang isang elf na pinangalan ng Filavandril kay Vesemir, at nagmungkahi sa kanya na baka may nagpapadala ng mga demonyo na kanyang nakakaharap noon Ngunit hindi ito pinansin ni Vesemir at ang tanging iniisip niya lang ay pera at wala ng iba Naalala ni Vesemir ang kanyang nakaraan noong siya ay bata pa at mahirap Tinutulungan ng kanyang ama ang kanyang ina na sinaniban ng isang demonyo habang siya ay tumutulong Inutusan siya ng kanyang ama na bumili ng gamot at habang papunta siya roon dumalaw sa kanya ang kanyang matalik na kaibigan na si Iliana. Dati, si Vesemir ay isang alipin sa kanyang kabataan, kaya gusto niyang magkaroon ng magandang buhay. Nagnakaw sila pareho ng isang horny cake sa palengke at habang kinakain nila ito, sila ay pinuntahan ng isang lalaki, na nakaayos. Napansin ni Vesemir na siya ay isang witcher. Pinangalanan itong Diglan, sinama niya si Diglan sa kanyang bahay kung saan naroon ang kanyang ina. Pagkatapos ay inutusan ni Diglan ang lahat na lumabas sa silid, subalit iniwan si Vesemir para tulungan siya. Isang spell ang ginamit ng Witcher na nagpalabas sa demonyo mula sa kanyang ina, ngunit habang ang demonyo ay aatakihin si Vesemir, pinatay ito ng Witcher gamit ang kanyang enchanted knife. Napabilib si Vesemir sa nakita, at natuto mula kay Diglan na ang pagiging Witcher ay nagkakaroon ng maraming pera at ginto, at maaaring baguhin ang kanyang buhay, naisip ni Vesemir na, ito ang gusto kong gawin, para mapabuti ang aking buhay. Sa hating gabi, lumabas si Vesemir sa kanyang kwarto at pumunta sa lugar ng mga witcher. Binigyan sila ng isang pagsusulit si na Besimir at ang iba pang mga nag-training, hinggil sa kanilang instinct sa pag-survive. Kung sino man ang makakaligtas sa demon clone ng buhay, sila lamang ang magiging trainee bilang isang witcher. Halos lahat ng mga bata noong. Gabing iyon ay pinatay ng mga demonyo, ngunit si Vesemir at ang kanyang mga kaibigan ay nakalabas ng buhay. Ngunit silang lahat ay labis na nasugatan. Pagkatapos, binigyan silang lahat ng isang pampalakas na magpapahirap sa kanila sa loob ng ilang mga araw, na siyang huling proseso para sila ay maging ganap na witcher. Sa wakas, si Vesemir ngayon ay isang witcher na. Hinarap niya ang isang lobo na demon at pinatay ito na parang wala lang. At siya ay napalaban sa libu-libong mga demonyo, at pinatay ang mga ito tulad ng paghiwa niya ng mga pakuan sa Fruit Ninja, kada ginagawa niya ito, kumikita siya ng maraming pera. Sa kasalukuyan, nang siya at ang kanyang kaibigang Witcher na pinangalan ng Luca, ay nag enjoy at umiinom sa isang bar kasama ang mga babae, ngunit isang Royal Guard ang nagalit dahil sa inggit at sinira ang kanilang kasiyahan. Pinunan niya sila sa pamamagitan ng pagsasabi na ang isang tunay na lalaki tulad niya, ang dapat na gumagawa ng mga trabahong ito hindi ang mga tanga, ayaw ni Vesimir ang anumang away, ngunit habang patuloy siyang nagsasalita, sila ay nagpatayan. Inanyayahan muli ni Sir Sever Tetre Gilcrest ang presensya ng hari, na nagmumungkahi na dapat nang ipapatay ang mga witcher para sa pagpatay sa mga royal guard, sa bar kahapon. Ngunit si Lady Zirpst ay nasa panig ng mga Witcher, nanawagan sa hari na sinabi ng mga guard, na ang mga Witcher ay nagtanggol lamang sa kanilang mga sarili. Kinukumbinsi niya ang hari na payagan si Tetra na sumama sa mga Witcher sa isang misyon, upang patayin ang isang makapangyarihang demon na pinangalan ng Kitso. Pinuntahan ni Lady Zirpst si Vesemir at kinilala siya bilang si Ilyana, ang kanyang matalik na kaibigan sa kabataan. Siya ay mas matanda na sa kanya ngayon, dahil, ang mga Witcher ay sinumpa upang bumagal ang kanilang pagtanda. Nang sinabi niya sa kanya ang tungkol sa kanyang mga mongkahi sa hari, upang bawasan ang galit sa kanya, siya ay labis na natuwa. Sa kalaunan, si Vesemir at si Tetra ay handa nang pumunta sa gubat para sa kanilang misyon. Sa kanilang paglalakbay, ipinagyayabang ni Vesemir ang kanyang mga pakikipagsapalaran bilang isang Witcher at kung paano niya pinatay ang napakaraming makapangyarihang mga demon. Ngunit si Tetra ay labis na natatakot sa kanyang mga kwento. Sa pagdating ng gabi, sinabi ni Tetra kay Vesemir ang tungkol sa isang babaeng sorcerer, na pinatay ng isang witcher bilang bahagi ng paraan upang kumita ng pera, kaya sinabi niya rin na walang kwenta ang mga witcher. Sa sumunod na umaga, natagpuan nila ang makapangyarihang demon, na pinangala ng Kitso na may kasamang isang malaking halimaw. Pareho nilang ginamit ang lahat ng kanilang kapangyarihan upang labanan ang halimaw. Pagkatapos ng mahabang laban, si Tetra ay nagawang ikulong ang halimaw at agad na sinunog ni Vesemir ang demon, nang isusunod na nila si Kitso, ginamit pala ni Kitso ang pagkakataon na iyon upang tumakas. Habang sinusundan nila si Kitso, natagpuan nila ang isang lumang gusali na puno ng mga patay na katawan. Sa gusali, nakita ni Vesemir ang kanyang kaibigang elf na si Filebrandil na nakulong, kaya pinalaya niya ito. Ipinaliwanag ni Philavandrel na ang mga patay na katawan na kanilang nakita, ay ginamit para sa isang uri ng eksperimento. Sa kalaunan, napagtanto niya na ang mga witcher ang may pananagutan sa pagdukot sa mga batang elves, at paggamit sa kanila upang lumikha ng mga demonyo, upang mapanatili ang kanilang negosyo. Ngunit hindi ito alam ni Vesemir, kaya naglakbay siya patungo sa witcher leader na si Deglan para sa mga paliwanag. Samantala si Tetra naman, ay ginamit ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang sirain ang tahanan ni Kitso. Pagkatapos nun, lihim siyang nakipagkasundo kay Kitso. Ang balita na ginagamit ng Witcher ang mga tao para sa eksperimento. Upang gawing demonyo ay nakarating na sa hari, at siya ay labis na nagalit sa kaibigan ni Vesemir, na si Luca. Natila hindi rin alam ang mga ginagawa ng mga Witcher, na sila ng mga tao upang lumikha ng mga halimaw. Bago pa man makapagsalita si Luca, iniutos ng hari sa kanyang mga gwardya na pugutan na siya. Si Lady Iliana na nakasaksi dito, ay nagmadaling magbabala sa ibang mga witcher, sa galit ng hari sa kanila. Makalipas ang ilang sandali, si Vesemir ay hinarap si Deglan at ipinahayag ang kanyang galit dito, sa kung paano siya lumaki na hindi alam ang kanilang layunin, na sila ay pumapatay ng demonyo na gawa nila. Matapos ang mahabang pagtatalo, naglaban silang dalawa. Habang sila ay naglalaban, si Iliana ay nagpakita upang ipaalam sa kanila, ang tungkol sa mga sundalo ng hari sa labas nila, na handang pumasok sa digmaan laban sa mga witcher, na pinamumunuan ng sorcerer na si Tetra, nakipagkasundo si Tetra ng tulong kay Kitsu upang mapatay ang mga witcher sa kahit anong paraan. Nagtawag si Kitsu ng lahat ng kanyang mga demon upang labanan sila, napansin ng mga witcher na sila ngayon ay lugi dahil napakarami ng kalaban, ngunit sila ay nanatili sa kanilang formation at nagsimula silang magpakawala ng mga fireball sa mga demon na pasugon sa kanila. Nagsimula ang labanan, mukhang mananalo na ang hukbo ni Tetra sa laban, at sila ay pumapatay ng napakaraming witcher. Si Deglan na nakakita nito ay lubos na nagalit at nanggigigil, at halos mapatay na rin siya sa laban, sa isa sa mga tauhan ni Tetra. Ngunit si Vesemir ay dumating at iniligtas ang kanyang buhay. Inutusan niya si Vesemir na hanapin si Tetra at Kitsu upang patayin, sila habang siya ang papatay sa natitirang mga tauhan ni Tetra. Ang natitirang mga Witcher ay nahuli na, at papatayin na sana sila ni Tetra, ngunit si Ilyana ay dumating upang pigilan sila, ngunit sinabihan pa siya ni Tetra na papatayin rin siya. Kaagad na dumating si Vesemir, at nang siya ay aatake na, dumating si Kitsu at dinala siya sa isang ilusyon kung saan siya ay masaya at kasal na kay Ilyana napansin niya na ang lahat ng ito ay hindi totoo at nakawala sa ilusyon. Kaagad, siyang nakipaglaban kay Tetra at kay Kitso ng napakaangas. Matapos ang mahabang laban, mabilis niyang pinatay si Kitso at si Tetra. Pagkatapos nito, napagtanto ni Vesemir na siya ay nasa isa na ilusyon, at nagkamali pa siya ng pinatay na tao, dahil ang tao na ay si Iliana. Kaagad na pinatamaan si Vesemir ng pana ni Tetra at napaluhod sa sahig, dito nga sinabi ni Tetra na siya ang anak ng sorcerer na pinatay sa kanyang kwento. Nang papatayin na siya ni Tetra, biglang dumating si Deglan mula sa likuran at pinatay si Tetra. Si Deglan ay lubhang nasugatan pagkatapos ng mahabang labanan, at nagbigay ng kanyang huling salita bago siya mamatay, Mabuhay ka Vesemir, dito nga ay hinayaan niyang makatakas si Kitso, at dinala niya ang sugatang katawan ni Iliana at sinunog ang buong lugar hanggang maging abo. Pagtapos nun, Binaba niya ang katawan ni Iliana sa tabing ilog, at nagsimula na siyang umiyak, nang maglaon nakakita siya ng mga bata sa malapit na pinuntahan niya upang sanayin para maging panibagong witcher.